Magandang araw po sa ating lahat, kahit na makulimlim. Palakpakan naman dyan. So, ang kalabata pong ito na inyong mapapanood ay mabuyayo at nagabod ang Pusungan National High School ay dadaulan ng Mamay Gloria Kada kaya si Mamay Saliwan. So, di pa buhay na balye sa kalye, din balye sa kalye ka naman street dance na lang, wala di concept na, wala di tima na. So, nga din tima na po wali ka tapoy festival. So, kaya. Location permulaan tayo dan ay mga magsi apoy.
salamat sa ating pinapit namin. Sinoy di Tapoy Festival ay bagi sa kanya na mulai tapoy, ingat tapoy makinom, din saga-saga basir.